Mga kwento ng lagim. Kamusta na mga giliw naming tagapakinig? Pwede po kayong mag-comment kung nasang lugar kayo para ma-shoutout namin kayo. At kung taga saan kayo, maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Pati tuloy sila ay napatakbo at hinihingal pa. Napatingin si Ernesto sa mga demonyo. Hinihingal nga ang mga lintik. Papaano naman daw siya hindi tatakbo? Nakakita siya ng mga demonyo. Tinanong niya sa mga ito kung bakit ba siya hinahabol. Anang isang demonyo, kaya siya hinahabol ay para itanong kung may kakilala ba siyang boy at milagro. Ito kasi ang susunduin nila, pero napakagala, hindi nila maabutan. Napakamot ng ulo si Ernesto. Sinabihan niya ang mga tanginang demonyo na puntahan sa bahay. Ibinigay niya ang address. Hintayin na lang niya itong dumating doon. Matapos yun ay iniwan na ni Ernesto ang mga demonyo. Sa paglalakad niya ay nakakita naman siya ng liwanag mula sa di kalayuan. Nakakasilaw ang liwanag na yun. Tila ba inaakit siyang lumapit. Naisip niya na baka iyon ang liwanag na magdadala sa kanya sa kalangitan. Kinakabahan siya, bagamat marami siyang nagawang pagkakamali sa buhay, ay alam niyang marami rin naman siyang nagawang kabutihan sa kapwa. Kaya posible rin na tanggapin siya sa langit. Naalala pa niya ang pelikulang Ghost. Nag-emote siya na para bang siya ang bidang lalaki ron. Unti-unti ang hakbang niya papalapit sa liwanag. Marahan, puno ng kaba ang bawat segundo. Nang makatapak pa siya sa gitna ng bilog na liwanag, ay tumingala siya at hinintay ang pagtangay sa kanya ng liwanag paakyat sa langit. Pumikit pa siya, ngunit bigla naman itong nawala. Umandar ang liwanag. Napansin ni Ernesto na dumilim, kaya't napadilat siya. Nakita niyang umaandar ang liwanag sa kabilang side. Kaya pala ay hindi naman pala talaga iyon liwanag na magdadala sa kanya sa kalangitan, kundi liwanag lang na nagmumula sa isang pabrika. Napasentro lang saglit sa kalsada at bumalik na ulit ito sa loob ng pabrika dahil may inaayos pala roon. Sa patuloy na paglalakbay ng kaluluwa ni Ernesto ay marami siyang nakita. Mga multong hindi matahimik sa iba't ibang haunted house na nadadaanan niya. Mga kaluluwang paggala-gala tulad niya. May nakita pa nga siyang babaeng umiiyak sa tulay. Akala niya tulad niya ring kaluluwa. Kakausapin niya sana. Kaso totoo palang tao na may third eye. Nakita siya, kaya takot na nagtatatakbo. Nakakita rin siya na tila anghel na palipad-lipad sa kalawakan. Baka guardian angel. Gusto sana niyang makipagkilala.
Pero napayuko na lang siya. Baka kasi hindi siya pansinin. Lulugulugong bumalik ng hospital si Ernesto. Nadaanan niya ang morgue at nakita niyang nandoon ang girlfriend niyang si Agatha. May iniiyakan itong bangkay na balot ng puting kumot. Malamang siya na yun. Nasa morgue na ang katawang lupa niya, kaya hindi niya maiwasan na mapaiyak din. Pero napansin ulit niya na wala naman siyang luha. Kaya huminto na lang siya sa pag-iyak at sinubukang yakapin ang namimighating nobya. Naramdaman naman ni Agatha ang malamig na hanging dumampi sa katawan niya. Sa takot ay nagmadali siyang tumakbo palabas ng morgue. Susundan sana ni Ernesto, kundi lang biglang may kung anong malakas na puwersa ang humatak sa kanya pabalik sa katawang lupa niya na nasa loob pa rin pala ng silid at wala sa morgue tulad ng iniisip niya. Pagmulat ng mga mata ni Ernesto, tabi niya si Agatha. Tuwang-tuwa namang makitang nagkamalay na siya. Takang-taka naman ang binata. Ang alam niya ay patay na siya. Kaluluwa na lang naglalakbay. Nakakita pa nga ng demonyo at liwanag ng mga multo at anghel. Nakita rin niya ang mga mahal niya sa buhay at nalaman ang saloobin nila sa kanya. Ikwinento niya lahat sa nobya. Sa huli ay natawa si Agatha. Ang iniiyakan niya raw sa morgue ay yung kaibigan niya na kamamatay lang sa ospital din na yun. Namatay ito sa sakit, pero si Ernesto nalagay man siya sa bingit ng kamatayan. Talaga raw umasa siya na mabubuhay pa ito dahil lagi niya itong ipinagdarasal. Bumababa pa siya sa chapel ng ospital at doon nananalangin ng taimtim para sa kaluluwa nito na sana ay maayos na makabalik sa sariling katawan. Alam daw kasi niya na kapag nasa bingit ng kamatayan ng isang tao ay naglalakbay na ang kaluluwa nito at ganoon mismo ang nangyari kay Ernesto. Nagpapasalamat ang binata sa nobya niyang hindi siya iniwan sa ganoong kalagayan. Napangiti rin siya dahil batid niya ang tunay na kulay ng mga taong nakapaligid sa kanya. Naalala niyang bigla si Boyet na hinahanap ng mga demonyo. Nung araw na palabas na sila ng ospital, nakasalubong nila si Boyet na isinugod ng nanay nito sa emergency room. Sa loob-loob ni Ernesto, natagpuan na pala ito ng mga bobong demonyo. Siguro, sinunod ang utos niya na hintayin na lang ito sa bahay. Pero ayos lang naman na nawala na ito. Mawawala na ng sakit ng ulo ang nanay niya. Pasaway kasi ito sa magulang. Lasenggo at basagulero pa. Rest in peace, bulong ni Ernesto. At sumakay na sila ng taxi ni Agatha pauwi. Habang sakay ng taxi, nang laki ang mga mata ni Ernesto. Paano'y nadaanan nila ang grupo ng mga demonyo. Mukhang may susunduin na naman ang mga ito. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Huwag po nating kalimutan mag-subscribe at mag-like ng ating channel.
para sa mga kwento ng lagi.